mula sa ATI Bicol Pili Kangaring Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon, narito ang news update sa araw na ito. ATI makikiisa sa pagdiriwang ng World Food Safety Day. Live na makakasama natin Michael Villasar ng ATI Bicol. Kasunod ng tagumpay na kampanya ng 2019, ang World Food Safety Day ngayong taon ay nagpapatuloy sa ilalim ng temang Food Safety Everyone's Business. Ang World Food Safety Day ay pinagdiwang noong Hunyo 7 upang bigyang atensyon at magbigay ng inspirasyon para maiwasan ang mga panganib sa pagkain. Kabilang din sa kinakampanya ng WFSD ay pagsunod sa 5 World Safety Standard na tinatag ng Codex Alimentarius Commission or CAC. Una, dapat tiyakin ng mga pamahalaan ang ligtas at masustansyang pagkain para sa lahat. Pangalawa, kailangang mapatibay ang mga magsasaka ng mabubuting kasanayan upang matiyak ang sapat na supply ng ligas na pagkain sa isang pandaigdigang antas. Pangatlo, dapat tiyakin ng mga negosyante na ligtas ang mga pagkain magmula sa produksyon hanggang sa pagkonsumo ng mga mamimili. Pang-apat, ang lahat ng mga mamimili ay may karapatan sa isang ligtas, malusog at masustansyang pagkain. At ang huli, ang lahat ng sektor sa lipunan ay kailangang makipagtulungan para makamtan ang kaligtasan sa pagkain sa bawat isa. Dahil dito, umanib ang ATI sa National Codex Organization, ang bukod-tanging kumakatawan sa Pilipinas sa CAC. Balik sa iyo, Nancy. Michael, sa paanong paraan maipapakita ng ATI ang pakikiisa sa selebrasyon na ito? Nancy, hindi lingid sa ating kalaman na ang ATI ang siyang namamahala sa mga pagsasanay o extension service kung kaya't isusulong ng ATI ang mga pagsasanay sa Good Agricultural Practices or GAP para matutunan ng mga extension workers at mga magsasaka ang tamang paraan para maiwasan sa kontaminasyon sa pagkain magmula sa produksyon hanggang sa proseso at masiguro ang ligtas na pamayanan at masaganang kapaligiran. Maraming salamat, Michael. At yan ang news update sa araw na ito. Ako si Nancy Anagaw para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.